Tanian High School noong araw. Nagkahiwalay lang kami ng landas nung pumunta sa college at lumipat sila ng bahay. Simula nung wala na po akong balita sa kanya, kaya naglaking talaga ng magkaroon Ganon? ng komunikasyon. Mapo po si Max, matangkad at moreno. Aaminin ko sa inyo, Papa Dudut, na crush ko na po siya kahit noong nasa probinsya pa lamang kami. Sayang. Na-realize May kano tayong motor para maano natin yung top speed nitong Vios guys. at lalo lang po yung gabindi. Eh kasama ko yung mga bata. Kaya chill rides lang kami mga Papa Dudut. tropa. Kaya Toyota Vios 2011 model 95k, may bawas pa. Ito service natin. Siyempre di tayo kukuha ng mahina yung makina. Siyempre pag ang purpose natin dito habang hindi pa nabebenta, tayo ang gumagamit. Kaya talaga nakakasigurado ako, test na test talaga siya dahil ginagamit natin siya pan daily. Ayun, thank you mga bossing. Bali ito yung Toyota Vios ha. Pasyalan nyo na lang sa Gisang Mangaldan. Maraming salamat po. Thank you mga boss.